Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuang Secret Files ng ating Secret Files sender ngayong gabi na to. Isang kabisyo natin na dumanas ng napakagulong relasyon sa kanyang buhay. Pero mga kabisyo, ang nais ko lang pong sabihin sa ating letter sender ngayong gabi na to, na may hahambing ko po sa kanya ang isa sa mga ina-advise ko or binibitawan ko dito na isang teorya. Yung tawagin natin na train theory. Sabi nga daw, may mga tao daw talaga na sasakay sa buhay mo. Sasamahan ka sa ilang istasyon, tapos bababa rin kapag oras na nilang umalis. Hindi po kasi lahat kabisyo nang dumadating sa buhay natin ay meant to stay. Yung iba po ay dumaan lang para may ituro, may paramdam o may baguhin sa buhay natin. Mga kabisyo, lagi nating tatandaan na may mga tao talaga nakalaan sa atin hindi para makasama hanggang dulo, kundi para may ituro lang sa atin na aral at mas maging matatag tayo. Ganun po ang nangyari sa ating Secret File sender ngayong gabi na to. Kaya ang tanong ko kabisyo, isa ka rin ba sa mga umibig, nagmahal, nasaktan, iniwanan, pero patuloy pa ring lumalaban, nagpapakatatag at bumabangon araw-araw dahil alam mo ang iyong halaga. Alam mo yung worth mo bilang isang tao. Yun po ang dapat natin tatandaan. Yung worth natin. Ano man po ang estado natin sa buhay, lahat po ng tao sa mundong to ay meron pong halaga, na dapat po suklian ang importansya ng taong magmamahal sa kanila. Respeto, pagmamahal, at pagiging tapat. Yan po ang ilan sa mga pangunahin na dapat nating gawin kapag tayo'y umiibig. Kaya mga kabisyo, kung meron ka pong kwento na pwede po nyong ibahagi na gusto nyo pong mapakinggan dito sa aming programang Secret Files, maaari po kayong magpadala kay rakitera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi kabisyo o may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa. Muli, kasama nyo po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito po sa 90.7 Love Radio. Kaya wag po kayong mawawala. Muli ako magbabalik dahil susunod na po ang ating programang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!